Sa pupuri, paglahat pagdadakila, ay sa ating pinakamamalapayang Diyos, and the whole Lord, paggalang po sa Pastor Willie Saradalmeda, sa mga pag-aalala, inuunturo, ginagalang San Pastor Lina Sembrian, whole family of Almeda children, maging First God, sa lahat po ng ating beloved elders, sa ating mga beloved workers in First God, sa ating mga kapatid na dating baguhan, at sa lahat po maminamahal na naabot o nakakarinig-tinig doon sa ating mga kapitbahay, magandang hapon po, maging sa ating nakaantabay po sa ating webcast First God, Luzon, Visayas, Mindanao. Magandang oras pa yan at magandang hapon po sa mga oras na minamahal. Tayo ay narito maminamahal na magdadaos muli ng ating banal na gawain, ang banal na sambahan sa dako po ng San Carlos City. Dito po maminamahal sa Mamarlaw, Baybay, Mamilang First God 157. First God na dito maminamahal na tayo pinagpala sa lahat ng mga pinagpala, maminamahal na talagang narito maminamahal ang magandang panahon, ipinagkalob ng ating pinakamamalapayang Diyos, bagamat medyo malinsangan, mainit, First God, pero nariyan ang kainitan din natin sa paglilingkod sa ating pinakamamalapayang. Sumoros na maminamahal, tayo bumasa ng ilang mga talata, First God, paliwanag po natin kung ano ating mga ginagawa, at ating maminamahal na sabi nga maminamahal ng Biblia ay huwag nating pabayaan, First God, yung pakakatipon na gaya ng ugali ng iba. First God, nababasa po yan maminamahal sa mga Hebrews, First God, o Hebrew, dito maminamahal sa talatang Gis ay talata maminamahal ay kabanatang Gis, talata maminamahal ay 24. Tuloy-tuloy yung First God ang basa hanggang 26. Ay sabi nga maminamahal. At tayo magtinginan upang tayo magudyukan sa pag-iibigan na mabuting gawa, na sabi ng 25, na huwag natin pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi mag-aralan sa isa't isa, lalo ko na mamalas na malapit na ang araw. In First God, nasabi ng ating pinakamamalapayang Diyos, huwag natin pabayaan. Amen? Ang pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba. Sabi pa nga maminamahal dito First God, sapagkat kung ating sinasadya ang pagkakasala, pagkatapos ating matanggap ang pagkakilala sa katotohanan, ay wala nang haing natitira pa patungkol sa kasalanan. In First God, wala nang muling Kristo na ipapako. In First God, na maminamahal na ating sinasadya, maminamahal ang pagliban. First God, sa mga oras to maminamahal ang karamihan ay wala nang pasok, maminamahal na talagang nariyan maminamahal na malayang malaya tayo, maminamahal na makadalo sa banal na gawain ng ating pinakamamalapit sa Jesus. First God, na narin wag tayong maminamahal na sabi nga, umasa doon sa webcast, maminamahal. Iba maminamahal yung live na pagpupuri sa ating pinakamamalapit. Bagamat pinapahintulutan, maminamahal, yung ating webcast, maminamahal, yung panunood po, maminamahal ng ating webcast, live webcast in First God, na nera maminamahal, pinahintulutan ng ating mga beloved children, anak na ating ginagala, wala pastor, First God, na nera maminamahal na sila ating pinahintulutan nila na magkaroon ng live webcast at panunood, maminamahal, sa mga malalayong lugar, maminamahal, at wala na maminamahal, walang banal na gawain sa kanila maminamahal, First God, at talagang halos napakalayo maminamahal, milya-milya ang lalakbayin bago sila makadalo sa banal gawain maminamahal. Sila po yung pinahintulutan maminamahal na magkaroon ng live webcast in First God. Pero tayo maminamahal na narito maminamahal, kaya naman nating biyahiin maminamahal, kaya po nating mag-commute in First God, kaya nating maglakad maminamahal, ay hindi na po tayo pwedeng maminamahal, o hindi natin kailangan maminamahal ng mag-live webcast sa ating tahanan maminamahal. Dahil alam niyo po maminamahal, talaga na rin pinagpala tayo sa lahat ng mga pinagpala maminamahal. Dahil dati-rati wala naman po yung live webcast in First God, kundi TV program lang ang meron, First God. Pero salamat sa ating pinakamamalapayang Sus na nariyan maminamahal, nagkaroon po tayo maminamahal na wisdom, knowledge, understanding maminamahal na yun nagagaling sa ating pinakamamalapayang Sus, First God, at nagkaroon ng live webcast in First God para lamang maminamahal sa mga kapatiran nating talagang ang situation ay napakalalayong lugar, na rin maminamahal na talagang milya-milya ang biyahe bago sila makadalo sa banal gawain. Sila lang po maminamahal ang pinahintulutan sa live webcast. Lahat magsabi ng Amen. In First God, at narito maminamahal, gumagamit ito po ng maminamahal ng mga panunugtog in First God, at nag-aawitan, nagkakasiyahan tayo in First God. Mababasa po natin maminamahal
sa banal na aklat ng ating pinasa Psalms, First God. Dito maminamahal sa Psalms, maminamahal sa mga huling talata, 150. Ang talata maminamahal ay 1 hanggang 6. Sabi rito maminamahal. Purihin ninyo ang Panginoon, purihin ninyo ang Diyos sa kanyang santuaryo, purihin ninyo siya sa langit ng kanyang kapangyarihan, sa 2. Purihin ninyo siya dahil sa kanyang makapangyarihang gawa. Purihin ninyo siya ay sa kanyang marilag na kadakilaan, sa 3. Purihin ninyo siya ng tunog ng pakakak. Purihin niyo siya ng santuaryo at alba, sa 4. Purihin niyo siya sa bandereta sa sayaw. Purihin ninyo siya sa panugtog ng kawad ng klauda, sa 5. Purihin niyo siya sa matutunog na simbolo. Purihin niyo siya sa pinakamatutunog ng mga simbolo. At sabi sa 6, purihin niyo ang bawat na may hininga ang Panginoon. Purihin niyo ang Panginoon. Palakpakan po natin ang salita ng ating pinakamamahal Presidente na nariyan maminumhal, na hindi po tayo maminamahal gumagawa-gawa ng anumang bagay dito maminamahal, kundi maminamahal lahat po yan na ating ginagawa rito ay kalooban ng ating pinakamamahal at pinag-uutos ng ating Panginoon. Sabi niya, purihin daw natin sa lahat ng bagay na nagkakaingay tayo maminamahal. May mga panugtog tayong mga ginagamit ni Presyed, ang mga simbalo na malalakas maminamahal, na sabi nga ay sabi ng ating pinakamahal na Jesus, purihin daw natin siya sa kanyang marilag na pangalan. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Presyed sa mga sa maminamahal. At tayo maminamahal nagantay pa sa ibang mga kapatiran na nariyan, naglalakbay patungo sa ating gawain maminamahal. Tayo na po maminamahal magkaisa na, maminamahal na manalangin Presyed. At mag-umpisa na sa timbalang gawain maminamahal upang sa kanilang paglalakbay kung paano tayo maminamahal pinag-inangatan, pinarating na malhati sa mga gawain. Ganun din po sa kanilang paglalakbay ay habang tayo nagpupuri, pinag-iingatan sila ng ating mga makarating din sila na malhati sa mga gawain. Sa mga oras na minamahal, tayo manalangin. Presyed, itaas po natin dalawang kamay natin bilang pagsuko sa ating pinakamahal sa mga Presyed. Manalangin tayo Presyed. Dakilo ang pagpapala po ng mga Diyos sa mga kami nagpupuri, nagpapasalamat sa mga oras to. Hallelujah. Bagamat na rin napakainit ng panahon, na rin ang pag-iingat mo po sa aming paglalakbay. Pinarating mo kami ng malhati na narito na kami sa pag-uumpisa sa binal gawain. Ngunit po ang lahat, kami humingang habag kapatawaran sa pagkulang pagkakamali sa mga kami nasumpuan, nagkulang nagkasala. Ang bawat isa sa amin ay patawarin po. Hallelujah ng bang lingkod. Hallelujah. Ugasan mo kami ng iyong dugo na rin ang magos sa cross ng Kalbaryo. Hallelujah. Dalisay mo ko sa simbolo ng harapan. At sa mga oras po, sa unat palangin ginagalang mga Pastor Wildy Estrada Almeida. Hallelujah. Dinadalahin po namin lang isang po ang bayog itong balagawain sa simulain sa umpisa. Hallelujah sa pag-MC. Hallelujah pang opening prayer. Pag-awaitan mga Diyos po. Salim song na rin ibuson po ay yung matamis balang presensya sa mga buhay na patutuo ng mga kapatiran na rin. Ikaw po magbigay ang lahat ng mga patutuo, maminumahal pang makumberte, ang lahat ng hindi pa nakakilala sa balagawain, maging maminumahal mga ng lamig na. Hallelujah na rin. Hallelujah. Sila rin po ay ma-refresh sa lahat ng mga may patutuo ng mga kapatiran sa awitin ng ating mga beloved finest choir na rin. Hallelujah. Ikaw pong kumilos sa aming kalagitnaan. Mahal pa sa Hallelujah. Bus mo po ay matamis sa balang presensya. Hallelujah. Lalo tigin mo po sa Hallelujah. At sa pangangaral po ng maminumahal, ng pagbibigay na nariyan. Hallelujah. Ng papaliwanag po sa pagbibigay na nariyan. Hallelujah. Bigyan mo kami ng puso na may katapatan. Mahal pa sa pang makasunod kami sa iyong kasampung bahagi. Lalo higit pa, mahal pa sa may pagkakalob sa iyo. Mahal pa sa Hallelujah. At ibinabalik mo ng makalibong beses, million times. Mahal pa salamat po. Mahal pa sa Hallelujah. Lalo higit ang mga ngaral ng balang salita. Hallelujah. Na rin, hallelujah, ikaw po magbigay ng aming pag-aaralan sa hapong ito. Hallelujah. Naangkop po sa aming pang-araw-araw na pamumuhay. Pagkain ng aming mga nagugutom na kahaluluwa at kung paano mo kami iningatan pinarating mo lahat sa bulgawain. Ganun po sa lahat ng mga kapatiran Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibayang dagat na rin nagdadaos mo ng Wednesday service sa po kong sinasaway. Lahat ng huri ng hadlang sa pagdalo ng aming mga kapatiran, balakid, hallelujah, ay ba niyo kasaw in the mighty name of Jesus, kasaw in Jesus' name, hallelujah. Lahat magsabi ng praise the Lord. At sa mga oras na minamahal, bago po tayo magawitan, maminamahal ng mga masasayang awitin sa ating mga habang wala po ating mahal kapatid, and praise God, and beloved brother Joshua Bilirus, and praise God. Tayo po yung mag-umpisa maminamahal. Tayo po muna yung mawit ng isang malumani na awitin sa ating mga praise God. Kung sa ngalan mo
kami magsama-sama. Kumikilos ka sa aming pagsama at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsama at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Pag-ibig na yung sa'y di nagmamahali, biyaya niya ay hindi nagwawakas. At ito'y laging bago sa bawat umaga, ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Pag-ibig na Diyos ay di nagmamahali, biyaya niya ay hindi nagwawakas. At ito'y laging bago sa bawat umaga, ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Pag-ibig na Diyos ay di nagmamahali, biyaya niya ay hindi nagwawakas. At ito'y laging bago sa bawat umaga, ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Dakila sa lahat. As for me, I will behold thy face in righteousness, will be satisfied with nothing in life. I want to be just like you, dear Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy face in righteousness, will satisfy with only with lightness. I want
aming Diyos magkamay mo pag-asa pagising ko sa ikaw silipin na ang nais ko ang matulad sa'yo sa kahalan mo. As for how the peace and righteousness will be satisfied with only with the light. I want to be just like you, Lord. As for will behold thy face. That's true. I will behold the praise and righteousness will be satisfied with only with lightness. I want to be just like you, Lord. As for will behold thy face upon the ones weeping down, all of the ones slain, all of the ones weeping down, who are we audience, all of the ones weeping, all of the ones slain, all of the ones weeping down, who are we audience. And if you wanna be great, He has given learn to be the spirit that on. If you wanna be great, He has given learn to be the spirit that on. Learn to be the spirit that on. Learn to be the servant of all. And if you want to be great, in God's kingdom, learn to be the servant of all. If you want to be great, in God's kingdom, learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. And if you want to pray in God's kingdom, learn to be the servant of all. And if you want to pray in God's kingdom, learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. If you want to be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. If you want to be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all.
evil master. Yes, oh my God, I do answer thee. Oh, let me be shamed, let my enemies run over me. In my way, until we shame. In my way, until we shame. Yes, oh my God, I will answer thee. Oh, let me the vision, let my enemies run over me. Show me thy ways, oh Lord. Teach me thy paths, thy paths so long. Yes, oh my God, I will answer thee. Oh, let me the vision, let my enemies triumph over me. Remember now that sits on my youth. Remember now that sits on my youth. Yes, oh my God, I run to thee. Oh, let me the vision, let my enemies run over me. And to thee, oh Lord, oh evil my soul, and to thee, oh Lord, oh evil my soul. Yes, oh my God, I will sing thee. Oh, let me be shamed, let my enemies run over me. In the way, on deep shame. In the way, on deep shame. Yes, oh my God, I will answer thee. Oh, let me be shamed, let my enemies run over me. Remember now that sits on my youth. Remember now that sits on my youth. Oh my God, I rise to thee. Let me be shamed, let my enemies run over me. I'll just keep resting now, Lord, as I walk alone. I'll just keep resting now, Lord, keeping song. The song I heard, yes, over the heavenly rain. I'll just keep resting now, He will never fail. That's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on you to the very end. It's not like you, yes, over the heavenly rain. I'll just keep trusting now, He will never fail. I'll just keep trusting now, as I walk alone. I'll just keep trusting now, keep me strong.
trusting God, He would never fail. And it's the faithful friend, that's the faithful friend. I can count on Him till the very end. It's not louder than the sound of the lightning. I'll escape cursing the Lord, He would never fail. And it's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. It's not louder than the sound of the heavenly realm. I'll just keep trusting God, He would never ever fail. Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. But Jesus, save and keeps me, is the one I'm living for. Every day with Jesus, the sweeter than the day before. Every day with Jesus, the sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus, save and keeps me, it's the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, the sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus, save and keeps me, it is the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus, save and keeps me, it is the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. All the way is full, and it's hurting to be praised. It's sitting in your God, eating mountain home. It's all this beautiful celebration, the joy of Calvary. It's not silent, silent, all you see, all the beauty. It's not silent, silent, all you see, all the great king of earth. It's the Lord, and it's quickly to be praised. In the city of our God, He the mountain home. So this beautiful celebration, the joy of Calvary. It's not side by side, all the great things.
great King, how great is the Lord, and His worthy to be praised. In the sea of God, in the mountain of His holiness, beautiful celebration, the joy of Calvary. He's on the side of the northern sea, on the great King. He's on the side of the northern sea, oh, the great King. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it once, only do it once, and blessed be His glorious name forever. Let it over with you, with His glory, amen, amen, amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it once, only do it once, and let blessed be His glorious name forever. Let the whole world reveal with His glory, amen, amen, amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it once, only do it once, and let blessed be His glorious name forever. Let the whole world be filled with His glory, amen, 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 amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it once, only do it once, and let blessed be His glorious name forever. Let the whole world be filled with His glory, amen, amen, amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it once, only do it once, and blessed be His glorious name forever. Let the whole world be filled with His glory, amen, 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 amen. Give her to my words, oh Lord. Consider my meditation, hearken to the voice of my cry, my King, my God, where
to thee will I pray. My voice shall be in the morning. Behold, in the morning, light will read my prayer. And to thee, and will God. He heard to my words, oh Lord, consider my meditation, hearken to the voice of my cry, my King and my God. Perhaps to thee will I pray. My voice shall go in the morning. Behold, in the morning, I will read my prayer, and to thee, and will look high. Oh, how lovely, how I adore my prayer and my sunshine, my only Lord, thy great being, Lord, came on Savior, and hold and spoke and says, till let know how I love you, how I adore my prayer and my sunshine, my only Lord, thy Creator, became our Savior, and all has spoken to let down miraculous glory, heavenly snow. My God will save His gift, in Jesus His name. Oh, the oh,
Ano ang may gaganti mo? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa sala ko. Ano ang may gaganti mo? Ang araw ay napakalapit na at kami iyong kukunin na. Aking na makikita at tayo magsasama. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Ano ang may gaganti mo? Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa sala ko. Ano ang may gaganti ko? Araw ay napakalapit na, kami iyong kukunin na. Ang aking na makikita at tayo ay magsasama. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa sala ko. Ano ang may gaganti ko? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa sala ko. Ano ang may gaganti ko? O pasalamat na ang puso ng Diyos. Pagkat siya ay mabuti, mabuti tunay. Ang kanyang pag-ibig ay nananatili, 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 nananatili man. Pag-ibig ng Diyos ay di lubos. Pag-ibig ng Diyos hindi magwawakas. Pag-ibig ng Diyos laging sariwa. Pag-ibig ng Diyos ay dakila. O pasalamatan ang Diyos, pagkat siya ay mabuti, mabuti tunay. Ang kanyang pag-ibig ay mananatili, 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 mananatili kailanman. Pag-ibig ng Diyos ay di lubos. Diyos hindi magwawakas. Pag-ibig ng Diyos laging sariwa.
and go with me, come go with me to my father's house, to my father's house, to my father's house. Oh, come go with me, oh, to my father's house. There's a sweet, sweet door. Surely I'll be there in my father's house, my father's house, in my father's house. Surely I'll be there in my father's house. There's a sweet, sweet door. Oh, ang ilaw ko, pagliliwanag, pagliliwanagin, pagliliwanagin. Oh, ang ilaw ko, pagliliwanagin, sa gitna ng mundo madilim. Tatapat ko ba hindi pagliliwanagin, pagliliwanagin, ang pagliliwanagin. Oh, tatapat ko ba hindi pagliliwanagin, sa gitna ng mundo madilim. Tatapat ko ba hindi pagliliwanagin, glory, oh, pagliliwanagin, oh, pagliliwanagin. Oh, tatapat ko ba hindi pagliliwanagin, sa gitna ng mundo madilim. Sobrang ko lang so exciting, and you can have your life if you decide. The Lord will fill the lonely with feeling, to give you joy and happiness inside. So you didn't have to fully understanding, or try to comprehend hows and why. And He will give you more than you could hope for, much more than you could ever realize. You can experience something that is wonderful, can experience something that is right, can experience something that is marvelous.
Every chapter, every verse, every line, I'm trusting His word divine. Every promise in the Bible is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line, I'm trusting His words divine. Every promise in the Bible is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line, I'm trusting His words divine. Every promise in the Bible is mine. Oh, wonderful, wonderful Jesus is to me. Counselor, Prince of Peace, mighty God is here. Jesus is giving me promise and strength. This wonderful body to the praise His name. Oh, wonderful, wonderful Jesus is to me. Counselor, Prince of Peace, mighty God is here. Jesus is giving me promise and strength. Wonderful body to the praise His name. Power, the working power in the blood. Oh, the living there is power. Power, the working power, the precious blood of the Lamb. There is power, power, the working power in the blood of the Lamb. There is power, power, the working power, precious blood of the Lamb. Oh, hallelujah, anyhow. Never let your problems get you down. When life's trouble comes, you will lift up your head and shout and say, hallelujah, glory. Oh, hallelujah, anyhow. Never let your problems get you down. When life's trouble comes, you will lift up your head and shout and say, hallelujah, anyhow. Oh, hallelujah, anyhow. Never let your problems get you down. When life's trouble comes, you will lift up your head and shout and say, hallelujah. When they say it's no marching in, glory. When they say it's no marching in, oh Lord, I want to be in that number. When they say it's no marching in, when they say it's no marching in, when they say it's no marching in, oh Lord, I want to be in that number. When they say it's no marching in, when they say it's no marching in, when they say it's no marching in. The flower, he's the fragrance, he's the bright, take his day. God, Lord, for one, bring the power of Jesus. Just a God, Lord, for one, for Jesus is heaven to save. Just a God, Lord, for one, who will conquer sin. Just a God, Lord, for one, bring the power of Jesus' name. I will enter His gates, sweet as given in my heart. I will enter in His courts, sweet praise. I will say this is the day the Lord has made. I will rejoice for Jesus' name, make glory. I will enter in His gates, sweet as given in my heart. I will enter in His courts, sweet praise. I will say this is the day that the Lord has made. I will rejoice for Jesus' name, make Jesus made me glad, Jesus made me glad. I will rejoice for Jesus' name, make Jesus made me glad, Jesus made me glad.
bubbling up inside, bubbling up inside. It's bubbling up inside. Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, bubbling up inside, the Lord, glory, bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside, Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Bless the Lord, oh my soul. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Enjoy God. Bless His soul. Bless His soul. Bless the Lord, glory, hallelujah, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Diyos. At dito natatapos ang aming pagawitan sa Joyful Songs para lamang sa aming pinakamamahal tayo na Idarako. Sa ating kasunod pagpupuri, pagawitan naman natin ng mga solemn songs, mga malumanin na awitin. At habang naghahanda ang ating beloved song leader, tayo muna lahat ay sama-samang tumayo at manalangin at pangmuli tayong samahan ng ating pinakamamahal na Diyos. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. O mapagpalan ng Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan ng mga pinakamamahal na Diyos. Sa dala ng aming beloved Pastor Will Stradal Meda, maraming salamat sa pagkapalang pinagkala mo sa amin. Sa po ito, sama-sama ka naming mapapurihan, maluhatimas na ba, mapasalamat sa Spirit sa katotohanan. At bago patuloy sa pagpuri sa kami lahat, pakumbaba, lumalap sa paan na sumama, nagsisisang kami na supungan sa lahat ng mga pagkukulang pagkasala namin. Sa isip salita, suga patawarin ka, hugasan kami ng iyong baligosyo sa krus ng Kalbaryo at aming idinadangin na itong mapansus, hallelujah, mga papanawitin ni Miyari sa oras ito, kasangkapan mo gamitin, nagapi aming kang mapalugdan, gamitin mo, magsilbi ng spiritual pagkapala, wala kami magagawa kung wala ka, panghawakan mo kami, maigi, mapansus, hallelujah, pagpalay mo kang bawat sa amin, at ibus mo sa aming kalagyan ng pagpuring napakatamis at para pasay-paspasin mo kami lahat sa Santong Espiritu at sa dalang David Pastor Will Stradal Meda, amin ang nakinakatugon ng madalan habang sama-sama pinapalayas. Dito siya sa lahat, madimun ko ng kamahalilang balakid sa aming pagkapalamas kasod. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Tayo patuloy na sa pagpupuri sa pinakamamahal sa mga solemn songs. Tayo pangunahan ng ating beloved song leader, beloved brother Jenjen Aquino. Praise the Lord. Praise the Lord, galibusan ng kapatid ng Brother Joshua sa mga pupuring mga masayang awitin sa ating Pinoon Simbers. Ang mara sa may naman, tayo magpatuloy sa pagpupuri sa ating Simbers. Hallelujah. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging mayaw para sa'yo. Lagi ko naranasan ang karaparan mo'y walang hanggan, pag-ibig na sa
para sa'yo. Lagi kong nararanasan, kadapatan mo'y walang hanggan. Pag-ibig mo'y lagsari sa araw-araw. Hindi ako nagsasawa, buhay ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging awit ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may ari para sa'yo. Lagi kong nararanasan, ang kadapatan mo'y walang hanggan. Pag-ibig mo'y lagsari sa araw-araw. Hindi ako sasawa, purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging awitin, Israel, ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may amin para sa'yo. Lagi kong nararanasan, ang kadapatan mo'y walang hanggan. Pag-ibig mo'y lagsari sa araw-araw. Di ako sasawa, purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging awitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Di ako sasawa, purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi ka awitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Sadyang kay bunin na ang Panginoon, nagtatapag sa habang panahon. Maging sa kabila ng aking pagkukulang, biyaya niya patuloy na lang. Katulad ng pagsikat ng gintong araw, patuloy siyang nagbibigay tanglaw. Iyak sa puso ko
kong damdamin, katawanan niya'y aking pupurihin. Dakila Diyos, dapat kang nandun, magmula mo sa ugat at aming lahi. Mundo'y magunaw, maaasahan ka lagi, maghingang ang wakas nitong buhay. Hiya, O Diyos, dahil ang aking pupurihin. Sa buong mundo'y aking aawitin. Dakila ang iyong katapanan, pag-ibig ko'y walang hanggan. Dakila ka, O Diyos, dapat kang nandun, magmula mo sa ugat at aming lahi. Mundo'y magtunaw, maaasahan ka lagi, maghingang ang wakas nitong buhay. Dakila ka, O Diyos, habang panahon, katapanan mo matibay na sandigan. Sa bawat gabi ng upay man ay naroon, haluin ang pag-asa kung kailan kahon. Pag-ibig mong alay sa akin noon hanggang ngayon, dakila ka, O Diyos. Dakila ka, Diyos, dapat kang nandun, magmula mo sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw, maaasahan ka lagi, maghingang ang wakas nitong buhay. Sadyang may huli na ating Panginoon, nagtatapat sa habang panahon, maging sa kabila ng aming pagkukulang, biyaya niya'y patuloy na laan. Katulad ng pagsikat ng itong araw, patuloy siyang nagbibigay ng lahat. Kaya sa puso ko damdamin, katapatan niya'y aking pupurihin. Dakila ka, Diyos, tapat kang nandun, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw, maaasahan ka lagi, maghingang ang wakas nitong buhay.
Kaya, O Diyos, kita'y aking pupurihin. Sa buong mundo'y aking aawiin. Dakila ang iyong katapatan, pag-ibig mo'y walang hanggan. Dakila ka, dapat kang ang tunay, magmula pa sa hugatan ang lahi. Kung ko'y magunaw man, maasahan ka lagi, makingang ang wagas nitong buhay. Dakila ka sa habang panahon, karapan mo matibay na sandigan. Sa bawat bigat tagumpay man hinaroon, haluyot ang pag-asa ko kailan hinahon. Pag-ibig mo alay sa'kin tuon hanggang ngayon. Dakila ka, O Diyos, dakila ka, O Diyos, dapat kang nandun, pagwala ka sa hugatan ng bigay. Mundo'y magunaw ang maasahan lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Pagkat wala ka ng pagsubok, narinanas mo na hindi parinas ng lahat ng tao. Diba ang Diyos sa kanyang pangako, pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa'yo. Pagkat wala ka ng pagsubok, narinanas mo na hindi parinas ng lahat ng tao. Diba ang Diyos sa kanyang pangako, pagdating ng pagsubok, lakas niya sa iyo. Sa iyong paglalakad sa landas ng buhay, kay raming pagsubok ang iyong mararanasan. Subalit kaibigan man ng lungkot na nadarama, ang iyong mga mata ay puno na ng luha. Pagkat wala ng pagsubok, narinanas mo na hindi parinas ng lahat ng tao. Diba ang Diyos sa kanyang pangako, pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa'yo. Pagkat wala ng pagsubok, narinanas mo na hindi parinas ng lahat ng tao. Diba ang Diyos sa kanyang pangako,
Pagdating ng lakas niya'y sa'yo. Huwag mo sanang isipin na hindi mo na kaya, kahit kaibigan pa ng iyong dinadala. Paligid mo man ay lipos ng kadiliman, lakas niya'y isa sa'yo. Kung tatawagin mo siya, pagkat wala ng pagsubok na rinaranas mo, na hindi pa ng lahat ng tao. Diba ang Diyos sa kanyang pangako? Pagdating ng lakas niya'y sa sa'yo. Halika, lumapit ka, anak ko na wala mga kasalanan mo ay nilimot na. Sabihin ko na mayakap ka sa tuwid ay makapiling ka. Halika, lumapit ka, anak ko na wala mga kasalanan mo ay lumilimot na. Sabihin ko na mayakap ka at sa tuwid ay makapiling ka. Ikaw ba'y pagod na sa iyong nadarama? Ikaw ba'y hirap na sa iyong mga problema? Narito ako, bukas lagi ang palad ko, naghihintay sa muling pagbabalik mo. Surpuri ka, halika. Anak, ako nangungulila sa'yo, nangangarap na isang araw ay makapiling. Di mo ba alam, surat na mahal kita, at di ko hahayaan na ikaw ay mawala. Lord, halika, lumapit ka, anak ko na wala mga kasalanan mo nilimot na. Sabihin ko na mayakap ka at sa tuwid-tuwiran ay magpiling ka. Halika, lumapit ka, anak ko na wala, Lord, mga kasalanan mo nilimot na. Sabihin ako na mayakap ka at sa tuwid-tuwiran ay magpiling ka. Ikaw ba pagod na sa iyong nadarama? Ikaw ba hirap na sa iyong mga problema? Narito ako, Lord, bukas lagi ang mahal ko, naghihintay sa muling pagbabalik ko. Puri ka, halika,
Anak, ako nangungulila sa'yo, nangangarap na isang araw ay makapilang maalam na mahal kita, at di ko hahayaan na ikaw ay mawala. Halika, lumapit ka, handa ko na wala mga kasalanan mo, nilibot na sa piga ko, na mayakap ka at sa tuwira ay makapiling ka. Halika, lumapit ka, handa ko na wala kasalanan mo ay nilibot na sa bigang ko, na mayanap ka at sa tuwira ay makapiling Lord, halika dahil para bang nag-isa, kahit mayroon pa mga kasama, hilayo naman damdamin nila. Hitag ka, hanggang kailan ba hihintayin? Sa aking puso sana dumating ang pagmamahal niya na tunay sa akin, O Jesus. Ikaw lang ang nagbigay ng pag-ibig, ang tanging nagmahal sa akin, gusto ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon ay nalalaman ko na sa iyo akong may halaga. Oh, salamat na kilala ka. Ako ay para bang nag-isa, kahit mayroon pa mga kasama, hilayo naman damdamin nila. Hitag hanggang kailan ba hihintayin? Sa aking puso sana ay dumating ang pagmamahal niya na tunay sa aking isulhan. Oh Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pag-ibig, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin.
iba, Jesus. Ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako'y may halaga. Oh, salamat nakilala kita. Oh, Jesus, ikaw lang nagbigay ng ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus. Ngayon ay nalalaman ko na sa'yo may halaga. Oh, salamat nakilala kita. Oh, salamat nakilala kita. Oh, salamat nakilala kita. Nang ako ay malayo, di alam kung saan ito islan. Isipan ay laging lito-lito. Diyos, ikaw nga ba ay ito? Landas ko ay nasa kadiliman, di diyan ang nilalagaran. Hirap at lungkot ay lampasan iminhal, at tila ba wala na katapusan. Nang si Kristo ating nadaraan, lahat ng hirap ay naparaan. Buhay ko'y binago niya lunan. O Kristo, salamat sa iyong pamahal. At ngayon di ako'y ligtas, amen. Buhay ko si Kristo ang manhaw, liwanag niya ay taglang sa aking landas. Pag-ibig niya laging napapalas. Nang si Kristo aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparaan. Buhay ko'y dati binago niya lunan. Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparaan. Buhay ko'y dati binago niya lunan. Kristo, salamat sa iyong pagmamahal sa aking kahinaan. Oh, palagasin mo rin ay may haluyot. Puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laging kaabang. Oh, Jesus, langit ko
sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo. Ilaan sa banal na gawain mo, buhay ko pagkawakasin. Hallelujah. Ako'y iyong rina, iiwanan ko sa hirap sa bayan Manila. O Jesus, langit ko, langit ko sa iyong ilapit mo ang aking buhay, O Kristo. Ilaan sa banal na gawain mo. I am weak but now I'm strong, but Jesus keeps me from all wrong. How He satisfies all as I walk. Let me walk close to Thee. Hallelujah. Oh, just a closer walk with, just a closer walk with the crown of Jesus. Hear my plea. Hey, we walking close to Him. Let it be, you Lord, let it be. Noong nag-iisa, buhay ko'y magulo. Walang umaalalay, walang kumakaba. Hirap at sulira ang aking tagla. Sinikap kong lutasin mo, bigong tuna. Ngayon kasama ka, buhay ko'y gumanda. Binigyan mo ng kulay, pinuspos ng pag-asa. Hirap at sulira dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lupa iyong pinawin, kaya ang awit ko ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, O aking Jesus. Puso ko'y masiya, lungkot ay naglaho. Binigyan mo ng tiyakan itong aking buhay. Hirap at sulira dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng kabahal. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lupa iyong pinawin, kaya't ang awit ko ito alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, O aking Jesus.
nag-iisa. Buhay ko'y magulo, walang umaalala, walang gumagawa. Hirap at suliranin ang aking tagline. Sinikap mong lutasin mo, bigo tunay. Ngayon kasama ka, buhay ko'y gumanda. Binigyan mo ng kulay, pinustos ng pag-asa. Hirap ang suliranin, dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. Buhay, iyong pinawit, kaya't ang awit mong ito alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Huwag ka ng mga bago, sinusunod yung kasama. Pag-iingat niya ang lagi na ipamamahal sa'yo. Mag-isa pagsubok ay hindi kanya papabayaan. Bagkat siya ang nangako, hindi kanya iwanan. Pananampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya nang papawin sa'yo. Ngayon ang kaguluhan ay laganap na sa aking pag-ibig. Pangamba'y dumadalo sa puso'y ito siyang hatid. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may mangyayari. Ito ay nagdalang ng kanyang pagpapalik sa mundo. Pananampalataya, isa Diyos na himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kaya nang papawin sa'yo. Napaka-huli mo sa akin, hindi ko maunawaan ang lawan ng pag-ibig mo. Masasalamat ang iandog sa'yo. Minsan ako'y nalulungkot, nadarap at natatakot sa aking paglalakbay. Ngunit ang pag-ibig ko kailan may laging tapat. Dakila pasasalamat ang iyang ko. Karapat-dapat na purihin ka o Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo, Diyos. Para sa iyo ang aking awit. Buhay ko dati-dati puro ng gulo. Hindi alam ang pinagmulan, lalong higit ang pagtutuhan. Subalit nang makilala kita na ang katotohanan at buhay.
Ano ba ang aking hahanapin? Lahat ay iyong ibinigay, tutulot mo'y masaganang buhay. Dakilang masasalamat ang iyang tungkong-tunay. Dakilang pasasalamat ang iyang karapat-dapat lang purihin, purihin ang Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo, Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Dakilang pasasalamat ang iyang Diyos. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo, Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Di ko man maunawan ang iyong kabutihan, ang puso ko'y nagdadala at di ko ito maihayag. O Jesus, ikaw lamang ang tanging kagalakan. At ngayon ako'y natutong umawi ng pagsasalamat sa ating Diyos na tagapagligtas. Ikaw lamang ang ibigin at paglilingkuran ng kapal. Dakilang pasasalamat ang iyang karapat-dapat kang purihin, purihin ang Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo, Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Dakilang pasasalamat ang iyang handog. Karapat-dapat kang purihin, purihin ang Diyos. Walang kasing dakilaan ang ibig mo, Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Hindi naman sasayang inihandog ang lahat ng kapagod. At doon ay pinaluluhan, papahiling niya ang luha sa ating mga mata. Kung kailangan na mangyari at ako'y makihuli, kay siya yung tanggapin. At sa araw na yun, siyo'y magkapiling. Sa araw na yun, hinan mo ang langit na kay kanta. Basta ko, talo mo siya. Liwanag niya'y nalahat. Siya'y sisikat magpakailanman. Sa araw na yun, hinan mo ang langit na kay kanta. Basta mo, talo siya. Liwanag niya'y nalahat. Siya'y sisikat magpakailanman. Hindi naman sasayang ang lahat ng kapaguran. Hato kay di na luluha, papahiling niya ang luha
sa ating mga mata. Kung kailan na mangyari, bago ko makihuli, ay diyan yung tanggapin. At sa araw na yun, sa'yo'y magkapit. Sa araw na yun, hinan mo ang langit ay ganda. Basta mo nadarong siya, liwanag niya'y tanglad. Siya'y sisikat magpakailanman, where to get away, praising the Lord, where to get away. Iwanan ko na something good is going to happen, something good is here and somewhere to get away, and praising the Lord. Sama-sama tayo magbukaso, magsama-sama tayo ihalyo, magkaisang awitan siya. May mabuting mangyayari, may hindi pagpapala. Magsama-sama tayo muli sa Kanya. Magsama-sama tayo ihalyo, bago sa Kanya. Sama-sama tayo magkaisang awitan siya. May mabuting mangyayari, may hindi pagpapala. Magkasama tayo mabuting sa Kanya. Magagawa natin ang lahat, halang-halang sa Panginoon. Isang bagay na di magagawa naman sa at doon tayo magsama-sama. Iwag sinabi isang magandang kinabukasan sa buhay na walang kang magagawa. Ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon. Isang bagay na di magagawa naman sa at kung tayo magsama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Diyos ay buhay, di ba? Diyos ay buhay, di ba? Diyos ay nagtarapak sa buong katawan, o di ba? Diyos ay buhay, di ba? Diyos ay buhay, o di ba? Diyos ay nagtarapak sa buong katawan, nagtarapak sa kamay, nagtarapak sa isip, nagtarapak sa puso, nagtarapak sa buong katawan. May kagalak sa aking puso, may kagalak sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Kristo, may kagalak sa aking puso. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na gawin sa kamahani ang gawain. Iyanang akong babalik dito upang kahiganin niyang dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na gawin sa kamang-hamang-hamanghani ang gawain. Sinang akong babalik dito upang kahiganin niyang dadalhin niya kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His bless His holy name. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, bless His holy name. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Salamat sa ating dakilang Diyos na talagang sa ating talagang patuloy na pagpupuri sa ating dakilang Diyos. Talagang bawat isa ay taglay natin ang kagalakan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil ang sabi nga sa salita ng ating dakilang Diyos, it is good thing to sing praises unto Thy name, O Most High. So sa ating papuring awit, sa ating dakilang Diyos, talagang ito ay talagang nakalulugod sa ating dakilang Diyos. Amen, praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at welcome pong muli ang bawat isa sa lahat ng ating mga beloved brethren sa ating Wednesday midweek worship. Purihin ang ating dakilang Diyos, at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! At ating pinapaabot ang mapagpalang hapon sa ating iginagalang na Ebanghilista, Pastor Willis Rada Almeida, ang propeta sa ating kapanahonan. Praise the Lord! At sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family, at sa mga hindi nating makalimutang turo at aral ng ating Assistant Pastor Lena C. Almeida sa ating mga beloved bisita. Amen. Praise the Lord. Sa ating mga beloved visitors, welcome po kayo sa gawain ng ating dakilang Diyos dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, at ating mga beloved elders na ating kasama ngayon sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, beloved Brother Bobwin here, at maging sa kanilang beloved daughter, Sister Vines, and of course sa ating mga masugid na taga-subaybay sa ating mga live webcast viewers, saan man po kayong dako ng ating bansa, Luzon, Visayas, and Mindanao, at maging sa ibayong dagat na talagang sila ay talagang patuloy na sumusubaybay. Purihin ang ating dakilang Diyos. At sa oras na ito, mga minamahal, tayo po ay dadago po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo na ang mga patotoo ng ating mga beloved brethren, maaring sa iyong buhay, sa ating buhay, ito ay maging encouragement sa bawat isa sa atin, dahil ito ay patotoo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen! Purihin ang ating dakilang Diyos, at ating pinaghahanda po ang ating mga beloved kapatid na sila ang pinagpalang magpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Atin munang sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos, at ating pinaghahanda po ang ating mga beloved kapatid na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Ating pinaghahanda ang ating beloved brother Mario Fernandez. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Sister Nida Bakuyag, at ating ding pinaghahanda ang ating beloved beloved brother
Edward Padua, at ang huling magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, ating pinaghahanda po ang ating beloved Sister Abigail Villaros. Praise the Lord! Sila ang ating mga pinagpalang nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Amen. Dahil ang sabi nga po dito, mga minamahal, sa aklat ng Colossians chapter 3, verse 15, and let the peace of God roll in your hearts, to do which also ye are called in one body, and be ye thankful. At maghari sa inyong puso ang kapayapaan ni Kristo, na diya'y tinawag din naman kayo sa isang katawan, at kayo'y maging mapagpasalamat. Amen. Ito ang sinabi ng ating dakilang Diyos na sa ating buhay na talagang maghari ang kapayapaan sa bawat isa sa atin, at ang sabi na tayo ay mapagpasalamat sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. At ating formal ng buksan ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Nakahanda na po ba ang bawat isa na makinig sa buhay at pinagpalang patotoo? Lahat ay magsabi ng Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At atin na pong ay binibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Mario Fernandez, at sundan siya ng ating beloved sister Nida Bakuyag. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Amen. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal, ginagalang Pastor Wildy Estrada Almeida. Ganon din po sa di malilimutang turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Linya C. Almeida, sa buong beloved Almeida family, sa ating pong beloved pastoral workers, beloved elders, pangasiwa po na ating beloved ordained preacher Kuya Bubunyir, at sa kanilang beloved daughter, at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid, magandang hapon po sa inyo pong lahat kong minamahal. Amen. Mahal, muli ko ng pasalamatan ng ating pinakamahal Panginoon Jesus hapon na to upang dakilain, sariwain mga himala nangyari sa aking buhay, buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryo mga minamahal, na yung pong aking mahal na asawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal, na siya pong unang nasib sa aming sambayan minamahal, bagamat siya kinuha na ng ating pinakamahal na Panginoon. Na noon po minamahal, nung ako po hindi pa nakakilala sa ministeryo mga minamahal, aking pong pinapagalitan ang aking mahal na asawa sa kanya pong pagdalo dito sa ating banal gawain noon minamahal. Dahil po hindi ko naintindihan itong banal gawain noon minamahal. Dahil po minamahal sa kanyang kung pagdalo noon minamahal na siya'y maagang umaalis minamahal at nakakauwi siya ng halos gabi na minamahal. At yun po ay aking nakikita sa kanya pagdalo minamahal. Subalit sa kalaunan po minamahal, dahil po sa kanya pong panalangin minamahal na gusto niya akong makumberte bilang isang Kristiyano minamahal, na wala siyang tigil na pag-advise sa akin upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano minamahal. Sabi niya, sumama ka sa akin upang ikay pagpalain, sabi po niya minamahal. Yun palagi ang kanyang advice sa akin minamahal. Hanggang sa kalaunan po minamahal, dahil po kami po pinagkalooban po ng bagong sakyan tricycle minamahal, na aking po siyang hinatid dito sa ating balgawain minamahal. At yan din pong ang nagbigay daan upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano minamahal. Dahil po aking pong napapakinggan ang banal na salita diyan po sa labas minamahal. At yan din ang nagbigay inspirasyon sa aking buhay minamahal, na aking pong napapakinig minamahal ang banal na gawain minamahal. Andyan minamahal sa aking buhay minamahal, noon minamahal nung ako'y nasa makasalibutang gawain minamahal, andyan ang mga bisyo nung araw minamahal. Pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal ng Panginoong Jesus na tayo ay nakumberte bilang isang Kristiyano minamahal.
na tayo kinakahabagan po ng ating pinakamahal na Panginoon. Na noon po minamahal, andyan na minamahal na nung ako'y sumundo dito sa ating banal gawain minamahal, nang kami po'y sinundan ng 4 na kalalakihang magkakarna po na sasakyan tricycle minamahal. At natapat po mismo dito sa ating banal gawain taon na yun minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating drive po minamahal, na yung pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. At nung araw na yon minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon, na wala Praise pong the anumang Lord, nangyari sa aming sambayan nung araw na yon minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal tuwing tayo alis ng tahanan minamahal. Andyan din minamahal, pangalawang insidente po minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyari minamahal. Sa aming pong barangay minamahal ay may kasiyahan po minamahal. Buwan po ng Disyembre noon minamahal. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At noong gabi din na yon minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan noong gabi na yon minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa aking pong pagtatrabaho minamahal. Bagamat andyan na ako'y inaabot ng init minamahal sa aking pagtatrabaho sa bukid minamahal. Andyan yung physical na pangatawan na pinagkakalupo ng ating pinakamahal na Panginoon. Andyan din minamahal sa aking pong pagmamaneho ng motorsiklo, tricycle minamahal. Andyan yung aking nadadaanan ng mga aksidente minamahal. Subalit tayo po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon, sa aking pamilya minamahal na bagamat hindi, bihira ko silang makapiling, sila din po ipinag-iingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa pagpapalang pisikal, pinansyal, at higit sa pagpapalang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po, ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved brother Mario Fernandez sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo. Amen, praise the Lord. Tunay na bawat isa sa atin mga minamahal, tayo ay mapalad. Bakit mga minamahal? Dahil sabi sa salita ng ating dakilang Diyos na mapalad ang tao na iyong pinipili at pinalalapit. Amen. Tayong lahat, bawat isa sa atin, sa iyong buhay, sa ating buhay, ikaw, tayo ay pinili ng ating dakilang Diyos at upang maging ilaw, asin at ilaw sa ating pamilya, sa ating mga kakilala na bawat isa sa atin na tayo ay gagamitin, ikaw ay gagamitin na talagang maibahagi ang ebanghelyo ng kaligtasan. Amen, praise the Lord. At tayo ay magpatuloy na po sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo at atin na pong tinatawagan at ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Nida Bakuyag at sundan siya ng ating beloved brother Edward Padua. Praise the Lord, hallelujah. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen, praise the Lord, Paggalang hallelujah. at pagbati po sa ating beloved Pastor Will Estrada Almeda at di natin malilimutan ang mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At nagpapabot din po ako ng pagbati po sa ating beloved Almeda family at sa ating mga beloved workers, sa inyong mga kapatiran. Magandang hapon na po, hallelujah, praise the Lord. At nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamal na Panginoong Yesus sapagkat nagbigyan na naman po ako ng pagkakataon na maipahayag ko po ang kabutihan ginawa sa aming buhay. Hallelujah, praise God. Una ko pong pasalamatan po sa ating pinakamamal na Panginoong Yesus ay dahil po nung Lunes po mga minamahal, ako po ay nagdaos po ng aking kaarawan po mga minamahal na talagang tunay nga na nagdagdag na naman ng isang taon na sa aking buhay, hallelujah, praise the Lord, na talagang taglay-taglay ko po ang kalakasan at kalusugan ng aking pisikal na pangatawan. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat, hallelujah, praise God. At
Pasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na kung paano rin po ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na dati po mga minamahal, talagang nandyan po na hindi po ako naniniwala sa mga ganitong gawain. Napakahirap ko pong akayin po mga minamahal, ngunit tunay nga napakabuti ng mahal na Panginoon Yesus sapagkat ginamit po ang aking beloved kong anak na siya po yung may karamdaman galis sa kanyang buong katawan po mga minamahal. Tunay nga na sa aming pagdalo po, sa aking pagdalo po mga minamahal, tunay nga na, hallelujah, nung tinanggap ko pong bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoon Yesus, alam niyo po, yung karamdaman ng aking beloved kong anak na puno-puno ng galis sa kanyang buong katawan, ito po ay nilinis at pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Praise the Lord. Kaya Amen. di po mga minamahal, pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa pagbabago rin po ng aming buhay. Hallelujah, praise God. Napakagulo rin po ang aming buhay noon po mga minamahal na nandyan din po ng aking beloved husband po ay isa rin po siyang manginginom po mga minamahal. Nandyan po mga minamahal na salamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na siya po ay nakakilala po sa kahabagan ng mahal na Panginoon, siya rin po ay binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Hallelujah, Amen. praise God. Hallelujah. Ganyan din po, papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na dati-dati po talagang nandiyan din po yung mga pag-uugali ko pong hindi kaya sa harapan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na ako po mga minamahal, hindi rin po ako nagpapasakop sa aking beloved husband po. At nandiyan din ang grabing aking pagmumura po mga minamahal. Nandiyan din po yung mga pag-uugaling po talaga na hindi po kaaya-aya sa ating pinakamamahal na Panginoon, ngunit sa kahabagan lang po ng ating pinakamamahal na Panginoon Yesus. Simula nung ako po ay tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Yesus, ako rin po ay binago ng ating pinakamamahal na Panginoon Yesus. Amen. Glory to God. At gayon din po mga minamahal, isa rin pong himala na pasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon Yesus na ako po mga minamahal nung year 2004 po mga minamahal, nung ako po ay nakunan po mga minamahal, talagang grabe po mga minamahal na ako po ay nag-bleeding po mga minamahal, na halos isang linggo po ito mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, talagang wala po akong ibang inasahan, pinagtiwalaan, talagang nandiyan, nanampalataya po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Yesus. Bagamat nandiyan yung aking panghihina po mga minamahal, ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Bagamat nandyan na talagang iba na po yung aking nararamdaman po mga minamahal. Ngunit tunay ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Alam niyo po mga minamahal, nandyan po na yung pitos na yan po mga minamahal. Ito po ay pinalabas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Hallelujah. Praise At the ganyan Lord. din po, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na patuloy po kaming kinakahabagan. Patuloy po akong ginagamit bilang mga awit sa kanyang banal na ubasan. Pinasalamatan ko po ang mahal na Panginoon Yesus sa araw-araw namin pamumuhay na talagang nandiyan na hindi po kami pinababayaan ng mahal na Panginoon. Kailanman hindi po kami pinagkulang ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Bagamat dumanas din po kami ng mga kahirapan din po mga minamahal. Ngunit palaging nandyan ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan. Pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Atin sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Sister Nida Bakuyag na tunay na ang ating dakilang Diyos, ang talagang tunay na talagang nagpapagaling sa lahat ng ating karamdaman. Amen. Dahil sabi sa pangako ng ating dakilang Diyos, Jeremiah chapter 17 verse 14 na ang sabi, "Heal me, O Lord, and I shall be healed." Yan ang pangako ng ating dakilang Diyos. Ang kailangan lang natin mga minamahal ay magpatuloy sa ating dakilang Diyos at magtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! Tayo ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Edward Padua at sundan siya ng ating beloved Sister Abigail Villaros. Praise the Lord! Hallelujah! And praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupulit, paglulahati at pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal pang Isus po lamang. Amen. Praise the Lord! Pinagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na pastor, Weldistrad Almeda, ganun din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, ganun din po sa buong Almeda family, sa ating
mga salap sa ating beloved pastoral workers, sa inyong mga minamahal na kapatiran, baguhan, madatian, sa ating mga masugid na taga-subaybay sa ating FB Live through webcast, mga minamahal. Diyan po mga minakapuy, nagpapaabot na po ng magandang hapon na po sa inyong lahat, mga minamahal. Ako po nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pang Isus dahil niya po mga minamahal ng wala pa po kami sa gawain ito, mga minamahal. Tunay po mga minamahal, ang yung ambang lingkod, mga minamahal, ay may karamdamang asma, mga minamahal, na mula pagkabata. Nandiyan po mga minamahal, nataglay ko na yan. Tunay po mga minamahal na napakahirap pagkat yan po mga minamahal na sa aking pagtulog, napakahirap mga minamahal. Yan po inahanap ko po yung tamang posisyon. Yan po mga minamahal, kung ito'y sinusumpong mga minamahal, yan po mga minamahal na hindi po ako makahinga mga minamahal, ngunit nandiyan mga minamahal na gano'ng kabuti ng ating pinakamamahal pang Isus dahil ginamit po yung aking beloved Tito Salaman na siya po yung unang nasave sa gawain ito, mga minamahal, na nandiyan po mga minamahal na siya po yung nag-share, mga minamahal, na tunay mga minamahal na wala kaming ginawa, mga minamahal, kundi kami po yung dumalo ito sa gawain ito, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal na tunay po mga minamahal, pagkatapos po ng gawain, mga minamahal, tinanggap ko po ang ating pinakamamahal pang Isus. Nandiyan po mga minamahal na ako po yung nagpabautismo sa tubig, mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na pagkatapos po ng bautismo sa tubig, mga minamahal, tunay nga po na ako po'y pinagaling ng ating pinakamamahal pang Isus. Praise the Lord, hallelujah. Nandiyan po mga minamahal na nagpupurit, naglalulhati sa ating pinakamamahal pang Isus. Nandiyan po mga minamahal na sa patuloy na pagdalo, mga minamahal, pagtatapat, mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na yung trabaho, mga minamahal, hindi ko po yan hinanap, mga minamahal, kundi po yung trabaho yung naghanap sa akin, mga minamahal. Gano'ng kabuti ng ating pinakamamahal pang Isus. Nandiyan din mga minamahal na ako po'y nagpupuri, naglalwalhati sa ating pinakamamahal pang Isus sa pag-iingat, mga minamahal, sa aking paglalakbay, mga minamahal, pagpasok sa aking trabaho, mga minamahal, sa aking pagbumotor. Tunay nga po mga minamahal na yan po yung pag-iingat ng ating pinakamamahal pang Isus sa aking pagpasok at pag-uwi, mga minamahal. Ako na po yung nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pang Isus. Nandiyan din mga minamahal na yan po mga minamahal, ako din po yung nagkaroon ng matinding trangkaso, mga minamahal. Nandiyan po na umabot po yan ng ilang weeks. Nandiyan po mga minamahal na pinapangaral sa gawain ito, mga minamahal, yung pag-aayuno, mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na wala po akong ginawa kundi ako po yung nag-alip po ng ilang fasting, mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na yung karamdaman ko, mga minamahal, na matinding trangkaso, mga minamahal, yung pinagaling ng ating pinakamamahal na pang Isus. Praise the Lord. Nandiyan din mga minamahal, ako po yung nagpupurit, naglulati sa ating pinakamamahal na pang Isus. Hindi man karapat dapat, nandiyan po mga ginagamit sa bilang isang beloved, finance choir sa inyong banal o basan, mga minamahal. Yan po minamahal, ako nagpululati, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pang Isus sa mga pagpapalang pisikal, pinansyal, at higit po sa pagpapalang espiritual. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng pagpupurit, pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal pang Isus. Praise the Lord. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Glory, glory to God. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved brother Edward Padua na talagang totoo yun, mga minamahal, na napakahalaga ang bautismo sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Bakit, mga minamahal? Dahil yan na ang pangako ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, na once na tayo ay nagpabautismo sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Una, ang sinabi sa ikapagpapatawad ng ating mga kasalanan, at ang pangalawa, yung tatanggapin natin ang kaloob ng Espiritu Santo. At isa sa kaloob ng Espiritu Santo ay ang kagalingan sa ating mga karamdaman. Ang ating beloved kapatid, siya ay pinagaling sa kanyang karamdaman na asma, na talagang tunay at talagang buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus, at tuloy-tuloy na po tayo sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at atin na pong tinatawagan at binibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Abigail Villaros, at sundan siya ng ating beloved choir. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas pagpuri, pagsabat, pagdakila ay tanging sa ating pinakamamahal ping Isus po lamang. Praise the Lord. Dobleng Amen. paggalang po sa ating ginagalang minamahal na Pastor Willie sa Dalmeda, at patuloy po nating inaalala mga banal na turut aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, at ako rin po bumabati sa buong beloved Almeda children, at sa atin pong beloved pastoral workers, at sa inyo po mga minamahal, isang mapagpalang hapon na po sa ating lahat.
Amen. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal miso sa pagkakataon na muli na ipagkalob sa akin, na maihayag ko po yung mga kabutiang ginawa niya po sa aming buhay dahil maalala ko lamang po mga minamahal. Gaya ng araw na ito, Wednesday po yung mga minamahal. Midweek, andyan yung talagang paalala ng ating pinakamamahal miso sa akin. During congregational singing, mga minamahal, andyan na nakaramdam po ako ng pananakit sa aking tiyan, mga minamahal. Nung una, hindi ko yan pinansin, mga minamahal, dahil iniisip ko, maya-maya mawawala din yan. Ngunit tapos na po ang congregational singing, during patotoo, tapos na rin po ang choir singing. Imbis na mawala yan, mga minamahal, lumala pa po yung sakit na yan, sakit ng tiyan na nararamdaman ko, mga minamahal. Tinry ko po sabi po ng aking beloved ate na try ko po mag-CR, baka UTI na yon, mga minamahal. Yun nga po, pumunta po ako ng CR, tinry ko po kung makakaihi ako. Ngunit talagang wala, mga minamahal. Sa sobrang sakit, mga minamahal, nandun lamang po ako sa aking upuan. Tiniis ko yun, mga minamahal, hanggang sa matapos po yung preaching, andyan na. During mass healing, mga minamahal, ang tanging ginawa ko lamang, mga minamahal, ay nanalangin sa ating pinakamamahal ping Jesus, humingi ng kapatawaran sa lahat po na aking nagawang pagkakasala. Andiyan na kinas out ko po yung karamdamang yan. Tumalon po ng 3 beses sa kahabagan ng ating pinakamamahal Jesus. Pagkatapos ko lamang po talagang tumalo ng 3 beses, andyan na naramdaman ko, mga minamahal, instant na nawala po talaga yung sakit na nararamdaman ko. Pinagpapasalamat ko Praise the Lord, sa ating hallelujah. pinakamapiso sa kagalingan na pinagalob niya po sa akin. At ako rin po yung napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa patuloy na pong pag-iingat sa aming beloved mother na nasa ibang bansa dyan, na bagamat walay po siya, ang ating pinakamamahal Jesus ang patuloy na nagko-comfort sa aming beloved mother dyan, na patuloy na pong ipinaprovide ng pangangailangan. At ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Jesus sa paggabay niya po sa aming pag-aaral sa buong school year na ito, mga minamahalan. Dyan po yung patnubay niya po sa aming magkakapatid, yung wisdom, knowledge, and understanding na patuloy na po pinagkakalob sa amin. At kanina lamang po, mga minamahal, ngayong araw lang din po ginanap ang recognition day sa aming paaralan. At pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal Jesus dahil kasama ko po yung kapatid ko na nakabilang sa with honors ng aming school year sa taon na ito. Kaya pinagpapasalamat ko po yan ng lubusan sa ating pinakamamahal Praise Jesus. the Lord, At ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Jesus sa kanyang kahabagan na patuloy na magamit sa kanyang banal-ubasan bilang mga awit. Ang pinakamataas pagpuri, pagsabat, pagdadakila ay tangi sa ating pinakamamahal Jesus po lamang. Praise the Lord, hallelujah. God bless po sa ating beloved Sister Abigail Villaruz na talagang tunay ang kapangyarihan ng ating dakilang Diyos. Amen. Kaya't kung ating titingnan, mga minamahal, gano'n kahalaga sa ating buhay yung mass healing. Ang ating beloved kapatid, mga minamahal, talagang nung mass healing, yung kanyang naramdaman, ito ay pinagaling ng ating dakilang Diyos. So, ibig sabihin, mga minamahal, yung ating ginagawa na prophetic gesture na pagtalong ng 3 times, talagang totoo, mga minamahal. At purihin ang ating dakilang Diyos at talagang ayon sa kanyang kahabagan ay talagang totoo ang kanyang salita sa bawat isa sa atin. Amen. Praise the Lord. At dyan na po natapos, mga minamahal, ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Atin sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. At habang naghahanda po ang ating mga beloved choir, inaanyayahan po ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at tayo ay umawi sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. We're together again, praising the Lord. We're together again, in one accord. Something good is going to happen, something good is in store. We're together again, praising the Lord.
tayo, magpuri sa Kanya. Sama-sama tayo, kaisa tawitan siya. Mabuting mangyayari, may mabuting pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Sama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Hallelujah, hallelujah. Sama-sama tayo, magkaisa dawitan siya. May mabuting mangyayari, may mabuting papala. Sama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating samahan ang ating mga beloved choir. Alay na papuring awit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Beloved brethren, let us all welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord. Hallelujah.
Minamahal. Hallelujah. Ibig ng Diyos na tayo may maging kalugod-lugod sa kanyang banal na harapan. Kailangan natin na baka Diyos sa pagsisisi sa lahat ng ating nagawa ng mga kalikuan. Kaya tayong patawarin ang Panginoon. Sagana ang kanyang pangunawa, ang kanyang pagpapatawad. Alalahanin natin na kinakailangan tayo maya-maya palagi maminamahal ng mga puspos na kayo sa atong Espiritu. Kaya pag sumikap ang lahat, ay magsipanalangin, dakilang mapagpala naming Diyos, Ama namin sa langit. Aming napagabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, muli sa hapong ito. Nakikita mong nilalaman na aming mga puso na wala kami ibang hinahangaan kung hindi kayo palagi naming masisilayan, maramdaman ang mga tamis sa presensya. Sa anumang paraan, nakikita mo ang aming mga karumihan, aming mga pagkukulang, mga pagkakamali, mga pagkakasala. Linisin mo kami, hugasan mo kami ng banal na dugo na mag-usang krus ng Kalbaryo. Bisan mo sa hapong ito, patawarin mo kaming lahat. Ipanama mo sa amin, ipababa mo yung Santong Espiritu sa aming kaligitnan. Habang kami sinasaway, manimuno ng hadlan sa mga payang pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus, sa pagkalahatang panalangin namin ni Beloved Pastor, kapagan mo kami. In Jesus' mighty name, amen. Hallelujah, praise the Lord.
Hallelujah, hallelujah. Yes, Jesus. Thank you so much, my dear Jesus. Thank you so much, my God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon na minamahal.
Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating Panginoon. Palakpak na may pagpapasalamat sa ating Diyos sa buhay. Maraming salamat at walang hanggang pasasalamat. Aming pinapabot sa iyo, Panginoon. Sa dakila, Panginoon, halang pagkataon, palagi mo kaming sinasamahan sa aming mga pagbuburi. Hallelujah. Hallelujah. Aming naramdaman ng pagkatamis na presensya. Praise the Lord. Praise the Lord. God bless you, choir. God bless you po, minamahal. At purihin ang ating Diyos na buhay. Tayo po'y magpatuloy sa ating banal na gawain. At para sa ating pong mga lamang kabubukas sa mga webcast viewers sa Facebook at sa YouTube, magandang hapon. Narito po tayo sa ating midweek service ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. And we give double honor and respect to our dearly beloved and honorable evangelist pastor Wildy Estrada Almeda. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings nating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa kanilang mabutihing mga anak, mga apo at mga manugang, at sa ating mga beloved pastoral workers, at mga beloved elders, sa lahat ng mga iniibig nating mga kapatiran, sumusubaybay, ating kasama sa ating pong Wednesday service. Hallelujah! Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon sa ating mga beloved visitors at ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati ay ating pinapaabot sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Purihin natin mahal na Panginoon at talagang maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Hindi tayo binibigo sa tuwing tayo po ay humihiling sa Kanya na ating maramdaman ang Kanyang napakatamis na presensya ay karakadaka, maminamahal, ang Kanya pong kahabagan, ang Kanyang kapahintulutan. Andyan, bumababa siya sa ating kalagitnaan. Amen. Yan ang patunay na talagang tayo po'y sinasamahan ng ating buhay na Diyos. Marami pong ibig na paglingkuran ng Panginoon at sila'y bigo. Hindi nila nakakasama, hindi nila naramdaman ang totoong Diyos na nagmamahal sa kanila. Kaya gaano tayo kapalad na tayo po ay laging sinasamahan ng ating mahal na Panginoon. Patuloy po tayo sa ating banal na gawain at narito na po tayo sa pagpapaliwanag sa pagbibigay ng ating ikasampung bahagi handog na ito po ay kailanman hindi pwedeng kalimutan, hindi pwedeng laktawan, hindi pwede maminamahal na hindi pag-usapan sa mga Kristiyanong pinagpapala na sa kasalukuyan. Lahat ng pinagpala, pabalakpak na malakas sa ating mahal na Panginoon. At magsami ng praise the Lord. So, totoo, maminamahal, itong pagbibigay. Amen. Amen. Ang sabi po dito sa 2 Korinto, Kabanatang 8, talatang 9, hallelujah, sapagkat nalalaman ninyo ang biyaya ng ating Panginoong Hesukristo, na bagamat siya'y mayaman, gayon may nagpakadukha dahil sa inyo, upang sa pamagitan ng kanyang karukhaan ay magsiyaman kayo. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Pagpalain po ng Diyos ang kanyang mga salita. Kaya sa 1 Samuel chapter 2 verse 7, kaya ng Diyos magpayaman at kaya din naman ng Diyos maminamahal na magpababa, magparukha. Amen. So, ito palang kautosang ito, itong pagbibigay na ikasampung bahagi handog, na ang sabi ng Malakay chapter 3 verse 8, will a man rob God? Yes, ye have robbed me. Wherein ye have robbed me? In tithes and offerings. Ang sabi po ng banal na kasulatan, ye are cursed with a curse for ye have robbed me. Sabi ng ating mahal na Panginoon, kayo na nagsumpa ng sumpa, twice pong binabanggit, dahil atin daw pong ninanakawan ng ating mahal na Panginoon. Sa mga Kristiyano pala, na hindi po nagbibigay ng may katapatan, tayo daw po pala'y nataguriang mga magnanakaw sa harapan ng ating mahal na Panginoon. Alam po natin, maminamahal, wala pong magnanakaw na makapasok sa langit. Dito pa lang po sa ating bansa, kinukundi na po ang mga magnanakaw. Amen. Inuhuli po yan at yan ay kinukulong. Amen. Amen. Eh, lalo na po pala sa spiritual na aspito. Kaya sabi ng ating mahal na pa, hindi ba niniwalam na ako'y nagpakadukha para kayo yumaman? Amen? Amen? Siya ay ang unang nagbigay, maminamahal. Sabi ng Juan 3:16, ganun na lamang ang pagsinta ng Diyos na kanyang ibinigay ang kanyang bugtong na anak. Ibinigay. Yung palamang pagbibigay ng kanyang bugtong na anak, yung kanyang sarili, maminamahal, upang magiging kabayaran sa ating mga kasalanan, hindi na po yan kayang matumbasan at mabayaran ng anumang salapi na iyong binibigay. Ngunit, maminamahal, nagbigay lamang yan ng paalala
na una nang nagbigay ang mahal na Panginoon. Ang sabi niya, ako'y naghirap para kayo yumaman. So, ano pong ibig sabihin dito, maminamahal? Ang mahal na Panginoon pala ay kayang magpayaman sa kanyang mga anak. Kaya yung ating mga kapatid na nagpapatutunan sa Metro Manila, bakit yung Diyos sa Metro Manila at Diyos dito sa mga probinsya, iisang Diyos yan na ating tinatawagan. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sabi ng ating mahal na kapatid nung siya mag-testify, ako'y basuriro lamang. Aking pamilya, mga basuriro kami. Ngunit hindi namin nakaligtaan ang paliwanag ng ating mahal na ebanghelista, ang pagbibigay, ang susi ng pagpapala. Sabi nila, maminamahal, sala kami sa uhaw, sa gutom. Minsan, yung aming nakukuha sa basura, iniinit lang namin para kami makakain. Pero ang sabi niya, maminamahal, sa kanyang patutuo, napatunayan ko na sa pagbibigay, may pagpapala, sumasagana kami. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sabi na maminamahal, sa bawat kanilang masumpungan ng mga biyaya, sa pangbabasura, kanilang hinihiwalay ang 10 bahagi at mga handog. Dahil sinabi po ng Malakay chapter 3 verse 8, 10 bahagi at handog. Magkasama po palagi yan. Ang sabi ng propeta ng Diyos, diyan sa 2 Chronicles chapter 20 verse 20, pakinggan ninyo lahat ng utos ng mahal na Panginoon, sundin ninyo, gawin ninyo. At huwag din naman yung kalimutan ang sinabi ng propeta ng Diyos. Amen. O par kayo'y giginawa. Sabi ng propeta ng Diyos, ating tapatan yung ikapot na hiningi ng mahal na Panginoon ng handog, another 10%, 20% na talagang standard ng ministeryong ito. Mula nang ipinanganak ang ministeryong ito, way back 1978 up to the present, amen. 48 years na namamayagpag at ang mga kapatiran dito, mga basuriro lang dati, pero ngayon pabalik-balik na lang sa Amerika, nakarating ng London dahil sa pagbibigay ng may katapatan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Sirong Diyos, paminamahal, na hindi magpala. Siya mismo ang nagsasalita nito. Amen. Amen. At ang sabi niya, God loveth a cheerful giver. Mayroon tayong mga kapatid na magbibigay na parang nasa pilitan lang, kaya nalulungkot dahil sila'y nakukuhaan. Actually po, walang dapat ikalungkot dahil yung ikapot handog, hindi naman talaga atin yan. Amen. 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 Pag-aari talaga yan ng mahal na Panginoon. Bakit tayo malulungkot? Malulungkot tayo kung tayo po ay hindi magbigay ng may katapatan. Dahil lalong nalulungkot ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Praise the Lord. Kaya dapat hindi ikalungkot. Ang sabi ng ating mahal na Panginoon, siya daw ay nalulugod. Siya ay tuwang-tuwa sa mga masasayang nagbibigay. Amen. Pag sinabing masayang nagbibigay, hindi po kawalan, kung hindi ang pagbibigay ay pagkaroon ng marami pa, siksik, liglig at umaapaw. Sabi ng Lucas 6:38, purihin ang ating Diyos na buhay. Amen. Amen. Kaya yung ating minamahal na mga kapatid, ang sabi nila, sinong mag-aakala na maka-survive kami? 4 years ang COVID-19. At mayroon ngang panibago na namang plano ngayon na another na plano para pahirapan na naman ang mga tao sa buong mundo. Pero maminamahal, kapag ikay magiging tapat ang Diyos na palagi kang susubaybayan, purihin ang ating malapan kabuhayan mo, iyong pinagkakakitaan, iyong trabaho, iyong negosyo, iyong hanap buhay. Hallelujah! Pasaganain tayo ng ating malapayon oras na masunod mo ang pagbibigay ng may katapatan. Amen? 10 bahagi daw at handog, magkasama palagi ito. Kung kumikita ka ng 1 linggo, ng 10,000 ang 2,000 para sa gawain ng mahal na Panginoon. Kung araw-araw kumikita ka ng 100, ang 20 pesos para sa gawain ng mahal na Panginoon. Kung ikaw ay biglaang may dumating na mga pagpapala, may pinagbibintahan ka ng mga ari-arian, inaabot ng 1,000,000, yung 200,000 dyan, huwag kang magatubiling ibigay sa gawain ng mahal na Panginoon. Dahil yan ay obligasyon mo. Obligasyon ng mga Kristiyano. At kasama po yan, hallelujah, sa ating mga obligasyon. At ang sabi ng Biblia, kasama ito maminamahal na basihan
na ikaw nga ay tagalangit na at sumusunod ka sa kanyang mga palatuntunan. Bakit? Sinabi ng 3 John 1, "To beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as thy soul prospereth." Tatlong triple blessing po yan. Physical na pangangatawan. Ito, patapos na ang COVID-19. At sabi nga ng ating mahal na Pangulo, ay kaya na ilileft ito dahil wala nang dahilan para tayo po'y talagang ikulong pa dito sa COVID-19 na pandemic na ito. Purihin ang ating mahal na Panginoon. 4 na taon nakalipas, talagang tayo po'y pinanghahawakan yung ating pisikal na pangatawan. May mga na-COVID na mga kapatiran, may nag-aalaga ng mga COVID, pero malayo sila sa mga karamdaman. Bakit? Dahil sinubok lang malapangin ang kanilang pananampalataya, nagbigay sila ng may katapatan, protektudo at protektado ka ng ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord! Kaya nga, maminamahal, talagang grabe po itong mga patutuong ito. Sinong mag-iingat sa'yo? Madidisgrasya ka? Talagang ang mahal na Panginoon nagpuproteksyon sa'yo? Iniingatan ka sa lahat ng lakad mo? Amen? Mayroon po diyan, maminamahal, talagang grabe. Wala namang kalaban. Wala namang iniisip. Paglabas lang sa kanilang tahanan, ayun, binaril, patay. Nadisgrasya. Pero sa mga Kristiyanong matatapat, ang sabi nga ng mga patutuo natin, hindi ko nakakalimutan at kailanman, hindi ko naalala na ako'y pinababayaan ng ating mahal na Panginoon. Lagi tayong nasa proteksyon, nasa pag-iingat, nasa pagpatnubay ng ating mahal na Panginoon. Pinansyal na pangailangan. Ikaw ay talagang ingatan ng mahal na Panginoon. Palaging lahat ng iyong pong mga negosyo, hanap buhay, pinagkakitaan, iniingatan niya ng mahal na Panginoon. Yung pangatlo talaga, sa 3 John 1 to, maminamahal, sabi diyan, even as thy soul prospereth, may prosperity ang iyong kaluluwa, may katiyakan ang iyong kaligtasan. Kaya ako'y naniniwala, maminamahal. Lagi tayong nananawagan tuwing linggo, o mga kapatid, huwag kayong makalimot dumalo ng Miyerkules, mag-overnight, dahil ang lahat ng mga dumadalo ng 3 beses isang linggo, tested na po yan na sila yung mga Kristiyanong matatapat. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Dahil ayaw natin, maminamahal, na makalabad. Sabi ng propeta ng Diyos, isipin mo lang na mag-absent ka, andyan na kaagad. Ang sabi ng banal na kasulatan, maminamahal, wala ng Kristong ipapako pa. At maaring pag-absent mo, rapture will take place, iwan ka. Kaya maminamahal, may kaugnayan ng pagbibigay. Kaya tingnan niyo mga minamahal, yung mga masinop na mga Kristiyano. Mayroon tayong mga kapatiran, talagang kanilang sinubok ang mahal na Panginoon. Mga tricycle driver, nagmamaniho ng mga pamasada ng mga sasakyan. Pagdating ng hapon ng Miyerkules, nandito sila, dumalong sila. Nagulat sila kinabukasan, Huwebes. Una, pangalawa, at pangatlong pasada, sobra pa sa kanilang kinikita tuwing Miyerkules ng hapon na sila'y nag-a-absent. Grabe daw, apaw-apaw ang pagpapala ng ating mahal na Panginoon. Bakit? Sinabi ng Mateo 6:33, unahin mo muna paghanap ang katuwiran ng ating mahal na Panginoon. Lahat ng bagay ay pawang idaragdag na lamang ng ating mahal na Panginoon. Pag sinabing lahat ng bagay pawang idaragdag, kalusugan mo, kalakasan, pag-iingat, inilayo ka sa mga karamdaman, patuloy kang may kaligayahan, amen, sa paglilingkod na ito sa ating mahal na Panginoon, gagawin yan ng ating mahal na Panginoon. Amen? Yung ating minamahal mga kapatid, hallelujah, sa kasalukuyan. Di ba, pag pinaalalahanan, kulang pa yung kanilang kinikita. Pambayad sa ospital, pambayad sa anumang mga nangyayari na hindi nila inaasahan. Amen? Pero sa mga matatapat na Kristiyano, laging umaasa yan sa mahal na Panginoon. Ang Diyos ay Diyos na nagpapagaling sa ating mga karamdaman. Kaya, maminamahal, mayroon tayong freedom to choose. Amen? Kaya, either lang, kung gusto mong maging matapat, nasa pag-iingat ka ng mahal na Panginoon. Ngunit sa hindi, andyan ang mga paalala. Kaya yung ating minamahal mga kapatid, lagang grabe ang kanilang mga patutuo. Atin silang tularan na sa pagbibigay. Sabi nga nila, bonuses na lang. Mga bonus na lang ang kanilang inaasahan ngayon. Hindi nila inaasahan yan. Dati mga bahay, butas-butas. Pag umuulan, pag umiinit, tagus-tagusan ng ulan at init. Pero ngayon, mga malalaking tahanan na,
talagang konkrito ang ipinagkaloob ng mahal na Panginoon dahil sa bunga ng kanilang pagtatapat. Kaya ibigay ang pag-aari ng mahal na Panginoon upang tayo po ay sasagana. Palakpakan po natin ang ating Diyos sa buhay. Everybody shout, praise the Lord. Kung handa na po tayo maminamahal, atin na pong ipanalangin ang ating pagkakaloob. Yan ay basan ng ating mahal na Panginoon. Opo dakilan, mapagpala naming Diyos, Ama namin sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Muli sa hapong ito, natatanaw mo, nababasa mo at nakikita ang aming mga isip, paano namin gustong sundin ang iyong banal na kalooban sa pagbibigay ng may katapatan. Mahal na Panginoon, sapat ang mga pangungusap mo at mga salita mo na aming laging pinag-aaralan. Tulungan mo kaming maging masunurin. At sa lahat, Malapang Jesus na mga kapatid na hindi pa natututo, kausapin mo sila, Malapang Panginoon, na ang pagpapala ay naggagaling sa katapatan sa aming pagbibigay ng aming kasapong bahagi tandog dahil hindi po amin ito. Kaya turuan mo ang bawat isa. Pagpalain mo ang mga matatapat, ibalik a billion, million, trillion, quadrillion times, sikliglig at umaapaw ayon sa iyong mga pangako. Lahat ng mga problema at mga suliranin ay malulutas, Malapang Panginoon, sa magitan ng kanilang pagtatapat. Sa pangkalahatang panalangin ng aming dearly beloved and evangelist, Pastor Wilby Estrada Almeda, pinasalamatan namin ang lahat ng ito sa matamis at magpayang pangalan ni Jesus. Bless thy children, Lord, in Jesus' name. Amen and amen. Hallelujah. Praise the Lord.